Hey guys, what's up? Ilocano Lakwachero here and welcome to my another episode of my vlog. Nandito kami ngayon sa Pinahiw Viewpoint. Maulap dito kahit alas 12 na ng tanghali. So napakaganda, napakalamig dito. Kaya pag pumunta kayo dito, kailangan nyo magdala ng jacket. Siyempre, tsaka yung portable ba yun? Yung maliit na paglalagyan ng kape. Yan. Pero okay lang kasi may dito, may nagtitinda naman ng kape. Tsaka mga noodles, pampainit sa katawan. Actually, hinihintay namin yung mga kasama namin na Team NHK. Nauna lang kami dito ni Maestro CN. Despite of long and winding road. And finally, nandito na kami sa bundok. Sa pinaka-top ng Pinahiw. Ayan, so andyan na yung mga kasama natin. Dumating na sila. So puntahan na natin. Saan yung baon natin? May baon akong energy dyan. Ayun na yung bagong tarpaulin. Yan na ba yung ano? Ginawa ni... Sino mo gumawa? King Rex? Yan. Maganda yung patingin. Team NHK. Saan yung magpaparapol? Ha? Meron doon. Bali 5 items lang yun. Ayun oh. Ay, wag daw yung helmet. Nanalo pa pero kung wala. Alam mo ba kung ano talaga yung pinapasyalan dito? Hindi, yung tarpaulin at saka tindahan. Oo. ano saan dito? Palabas ng Cabarugis. Akin na, di bali na ano pa rin yun. Pwede mo nga dyan, sir. May number sa likod dyan ha. Bunutan mamaya para sa ano. Para sa helmet ni admin. Asan ba siya? Oh, may number sa likod eh. May number sa likod. Kasi ipaparapol natin yung ano mo, helmet. Ayoko na. Ano, mainit na ba? Malamig pa? Bunutan na, bunutan na. Ano, bring me, parang gano'n. Wala mga parapol natin, maliliit na item lang. Wala pa budget eh. Okay. Ito, cellphone charger. Oh, cellphone charger na lang akin. Ayan, okay. Eto sa akin, no? Sali ako. Teka, asan ba yung ano? Wala yata yung lisensya ko. Ayan, bunutan na. Sana mabunot ako. Ayan na ba? O sa kanya yung helmet? Palit helmet yan. Ulit. Sino na bubunot? Yung mga guest vlog na natin. Oo, ang bubunot. Ay, yung first prize mo na. Ay, yung French fries. First prize. Ay, wala ako dyan ha. Wala ha. Anong price ito, admin? Wala ka lang sir. Kung gusto mong ibagay dyan. Ako din magbibigay. Para hindi naman ano. Oh, wag yan. Akin yan. O sige, baka ako mabunot. Okay, first prize. Uli. Okay. Okay, so para sa first prize, Sa akin nga. Takot, swerte yan ha. Taga saan? Taga saan? Taga Tiage. Yes! Woo! Woo! Hindi. Ay, dalawa. Wala kayo Tiage, no? Ayan. So yung nahulog kanina, Sir Martin. Lord Ay. Dwayne, Christian, Ay, tama. Martin. Hindi. Ulit-ulit. Warm up yan eh. Sample lang yan.
Grabe, akala ko sa akin. Di na sali, no? Di na sali. Next, Hindi pala yung mga nalalaglag eh. Wala. Matignan. Ha? Pinipili ko sa'yo. Ay, anong item bibigyan mo niya, sir? Pwede siguro to. May ride. Ito, pwede sa akin to. Ayun na to, Eagle Eye. Bilay. Yan, pipintahan natin. Sa likod. Ay, ulit. Si ano, may NMAX yata na Bluetooth eh. Sa kanya to. Si Nelson. Si Nelson, oh, yan oh. Diba? Ito para sa kanya. Ayan. Oh, sige. Yun! Ba't ganon? Pwede sa isang motor ko to, ah. Yes! Baka sa akin eh, baka ito sa akin. Sige, pili ka. Ayan, cellphone, charger yata. Ito. Oh, sige. Si Madam Sally to. Si Madam Sally Nag-usap to. yung mga yan, di pala tandaan yung Baka lisensya niya. Oo nga, ma'am. Dapat sinunumuro sa akin kanina yun. Wala, men. Men? Surprise! Sir Anthony? Anto. Yo. Ba't ganun? Sinabi mo agad. Sir, oh. Pero to. Salamat. Ayan. Ayan, siya yung nakabunot ng charger. Okay, last one. Last one. Sino? Ikaw ang bubunot niyan? Ano pa? Ikaw? O, hawakan ko para ano. Kasi alam ko eh. Ikaw natin. Mga NMAX ba yan, sir? Oh, NMAX. Ayan. Okay. Tapos si Sir Radby. Si Sir Radby nakakuha, no? Hindi, wala ako dito. Hindi ko sinamay akin. Parang wala na. Wait lang. Lisensya namin ha. Ayaw kumapit eh. Delikado. Mahuli kami. Ay, akin yan. Ay, swerte mo, Samer. One siya. Kutsage. Yes! Teka, wala ba ako dito? Tatalawa lang. Yes! Ikaw naghawak. Sabi ko na nga ba eh. Ikaw nabunot. Yan, ako nakabunot. Ay, ako nabunot. So, ayan guys, dito ko natatapusin ang aking simpleng vlog. So, don't forget to subscribe, like, and comment. Sa mga gustong mag-share, i-share nyo itong video to para makita naman nila yung pinahiw kahit na ganitong simpleng-simpleng kuha ko lang. So guys, ride safe, ingat palagi, stay safe. Bye!